Kastoy lang Tira! ang trabaho. Oh, Joshua! Ngay kayo. Video mo ti Matyo. Oh, nagitim matchunurin nga duwa agkayong. Bayaw ko naman ta. Ni Buddy Randy Ubinya from Nangalisan. Magarambulan ti atin eh. Kailangan nito na siya. Kadwa. Awan. Kailangan di labor ko. Maperdit diskartem panagbiag na stoy. Paminsan tanto ka tayo ginanan. Nasabot atin nga pala. Dunga na ba? Nasadot na palang din. Admimiray. Ito may samot aggus-gusod, agagusod. Kanyo dagpagusod na lagi. Tumay sa tagapala. Nadali mo. Kung hindi ko na kami na, hindi ka tigtog na ba? Gusgusod. Bakas dyan.